higher rates in Mindanao or live with the brownouts? Siguro we can we have the slide that says the Mindanao grid load profile? Who's operating? Yan. Laser pointer nga natin. Para di ko takot. Can I explain muna what the graph shows, no? Yung the red line shows yung demand. So it shows yung off-peak. This is peak, no? This is off-peak. Okay. Now, where do we get the energy? The energy comes from coal and geothermal resources. The bulk, this blue line is hydro. It's about 52%. Yung yellow, which is the most costly, is oil. Okay. Now, kung pa-plot ka ng minimum demand, so you can draw a line from here to there, basically, meron ka constant demand, no? Yung off-peak. The constant demand has to be met by a constant source of energy. Okay. Pag coal, geothermal, kasama na natin yung diesel, basically, meron kang pagkukunan kung tataas yung demand. Okay? Maliwanag siguro yan. Yung hydro, tubig. Yung tubig, wala tayong faucet na bubuksan para i-replenish yung pinapatakbo mo through the dams that generate the electricity. Okay? So, sinasabi, yung constant demand cannot be met by a source that is not constant. Okay. Yun lang ang issue doon. Okay. Meron tinatawag na vicious cycle. Pag gobyerno nagpapatakbo ng power situation and anywhere in the world, no? Siyempre, politiko, sensitive, na magsasabing tataas yung presyo ng kuryente. So, ang mangyayari niyan, parang walang magtataas, yung walang magmumungkahing itaas. Paano natin popondohan lahat noong, dali mo na, huwag mo nang gamitin, Lloyd, huwag mo nang galawin yung slide. Paano natin, ang mangyayari na pag pinopondohan mo yung lahat ng power generating facilities, kinukuhanan mo yan sa budget. Yung budget, makikompete siya with everything else. Meron pang truism na pag government-owned corporation, ang primary motivating factor nung nagpapatakbo, natutuwa ba sa akin yung appointing authority o hindi? Okay. So, para ang sinasabi, kadalasan, at palagi ko, pakita nga nung graph yung slide nung available power at saka installed capacity. Tingnan nyo to, no? Installed capacity, total 982.1. Yung off-peak niya, 534, halos kalahati. Pakita nga sa thermal. Magkasunod lang yan. Thermal, ganun din. Installed capacity, 821, 527. So, tinanong ko, no? Bakit ba yung installed capacity at saka yung nadodraw natin magkaiba? Balik mo nga yung hydro. Tingnan mo yung hydro, 982 versus 534. Pagbibigyan na nyo ako, hindi exact, pero halos 50% na lang ang nandyan. So, babalik tayo. Makina yan. Makina, masisira. Pag nasira, kailangan mong, di ba, pag kumpanya ka, maglalagay ka ng depreciation allowance para pampalit ng masisira. Para i-upgrade rin, magre-reinvest ka, i-upgrade para mas efficient. Okay. Pag nakikipaglaban sa budget, walang katiyakan yun. So, nangyayari sa vicious cycle raw, takot lahat magsabing baka tataas yung o iiwasan na lahat na pataasan yung presyo ng kuryente. Wala kang pondo ngayon pang replace ng mga masisira or i-upgrade. Okay. So, darating ang punto, ganyan ang resulta. No? Baksak na yung installed capacity. Dumadagdag ang population, dumadagdag yung ating business opportunities dito na magbibigay ng employment, dadagdag yung demand. So, darating ang punto, kakapusin yung kuryente, tapos tatanggapin ang maski anong presyo para lang matuloy yung kuryente. At yun ang iniiwasan natin. No? Balik tayo doon sa graph nung sa nanggagaling. So, itong hydro, ano ba mga challenges dito? Number one, nung nagkaroon tayo ng lagging ban, di ba? Meron pa rin nagpapahintulot ng laging ban, lalo na doon sa, yung peppermint ng laging, tulad sa ARM. Yun yung sumira at puminsala sa maraming property at saka pumatay sa maraming tao noong nangyari kay Sendong. Okay. Nakita naman natin sa Iligan na puno, no? Yung kumbaga beachfront, shoreline ng Iligan sa dami ng troso. 60 hectares yata ang sinasabing trosong nandun eh. Saan galing yung troso? Sa mga watershed areas. Yung watershed area mo ngayon, yung lupa, wala na yung puno, wala yung ugat na nag-hold ng soil, magiging, pag dumating ulan, iwa-wash out yung soil, pupunta sa ilog, pagpunta sa ilog, bababa yung ilog, di ba?
Kukunti yung tubig na makukuha. So, ang sabi sa akin, yung primary forest ng Mindanao, nasa 10% na lang eh. At yun yung mga inaasahan natin para mag-feed nitong hydro. So ulit, no? Etong mga traditional, si coal, no? Si oil, si geothermal, yung coal, syempre, di ba? May makakuha ka ng coal, dagdag ka ng coal na sinusunog, ay absorb ng generating plant, pwede mo sabayan. Yung tumataas sa demand. Yung oil, ganun rin, pero yung oil, mahal. Yung hydro, hindi ganun, di ba? Hindi magbukas ka ng faucet, meron na naman malalagay doon sa ating mga dam, may patatakbuhin tayo. Okay? Pag hindi na-replenish sa ulan, talagang sorry ka na lang. Meron pang sinasabing pag-asa na changing rain patterns. Babawas raw ang tubig na babaksak sa Mindanao, pupunta sa Visayas. So lahat yan, kinoconsider natin, paano ba yung pinakamagandang paraan para yung madagdagan yung kuryente na kakailanganin ng Mindanao, hindi lang ngayon, no? Pero hanggang 2030 pinag-aaralan na, paano ba natin maengganyo yung mga mag-i-invest yan? Magkano ba ang investment? Sa coal, gas, no, at saka natural gas na plants, ine-estimate mga $2 million per megawatt. Sa hydro, $4 million per megawatt. Okay. So, ganun kalaki yung diferensya niyan per megawatt. No? Tapos, syempre, wala kayo tatayo dyan na hindi bababa sa mga 100 megawatts. So, may mga calculator na makipag-compute na lang kung magkano yung bawat isa. Okay. So, Mr. President, how you... Sagutin ko lang, tinatanong rin ng mga bishops, yung renewable. Gusto rin natin yung renewable. Pero presently, ang pagkapaliwanag sa akin, no? Kasi kunyari, solar. Yung solar ba, maski saan pwede? Akala ko nung araw, dahil basta maaraw na lugar, pwede na. Pero meron rin pala mga ideal na posisyon. Depende kung yung posisyon ng lugar versus yung angulo, kung di ba, globe tayo. Hindi pantay-pantay yung pagdating ng solar energy, yung galing sa sun. Di ba? So, hinahanap rin yung mga pwesto yan. Presently, mas mataas pa rin di hamak ang presyo ng kuryente galing sa solar. Pag pinasok natin yan, kasi may sensitivity sa price eh. No? Mag-i-impact doon sa presyo ng kuryente. Hindi naman problema yung pasukan natin yung solar, biomass, etc. Solar, sigurado ako magkakaroon ng malaking dagdag sa presyo ng kuryente. Willing ba yung consumer bayaran for the clean energy? Okay. So, hindi natin sinasabing hindi dapat yan. Mukhang yung feed-in tariff rules malapit na rin matapos. No? Na yung mga patakaran, para ito nga yung pang-engganyo doon sa renewable energy. Pero yung hindi darating yan maskisan, kailangan nating maengganyo yung investor na magtayo nito mga plantang to. Sa Luzon at sa Visayas, parang sa Mindanao, isa nakita kong chart, 3 pesos yata sa kanila. Nasa 7 at 5, kung di ako nagkakamali, or more, closer to 6. 6 yata sa Luzon, 7 sa Visayas. Yung generating charge na. Malayo yung generating charge na Mindanao. So, pinunta ko lang doon, pinapaliwanag ko, yung privatize natin yung Agus Pulangi systems, no? Baka doon tutungo eventually. Pero hindi pa maliwanag yan. Natapos na lang yung period na exempted yung mga yon under EPIRA. Ngayon, parang sinasabi nga lang, palpak yung EPIRA. Hindi pa tapos yung EPIRA. Yung EPIRA, marami tayong supply ng kuryente from so many sources, mamimili ka dahil bibili yung mga consumers through the wholesale electronic spot market. Yung through the distributors, yung pag may competition, yun ang magpapababa ng presyo ng kuryente. Pero mag-uumpisa muna yan na marami supply. Kung wala namang supply, di ba, mag-aagawan ka kung saan ang available. Okay. Yung baka hindi lang na-highlight na, dagdag ko na rin, isa sa mga inasikaso ng Department of Energy in particular, tsaka ng National Grid Corporation, merong isang chart, pinakita ko sa inyo, I think in the next room, if you remember, kung saan mas marami yung dinodraw ng lahat ng cooperatives versus doon sa kinontrata nila. So, yun yung inayos yung para pinamaintain natin sila. Pero ikontrata nyo yung talagang kailangan nyo, mas naayos yung distribution para hindi naman yun nasa dulo ng linya. Excuse me, wala nang nadodraw. Sir, last point siguro. I understand your position with regards to the
privatization of Agus and even with the EPIRA law. But according to Secretary Lualhati Antonino over the weekend, she made mention that they will convene, they will discuss the details, and they will submit their opposition informal. So will you be still be open to look into their arguments against the privatization of Agus? I've never said that I was totally in favor. No? Pero at the same time, parang, alam niya, daming plants na privatize Luzon, ang naalala ko ngayon. Kung saan tumaas yung available capacity nila, even beyond the installed capacity. Okay. Ang sinasabi ko lang, may sistema umiiral pagkatagal-tagal, tinayo 1953 ang Agus 6, at ginamit natin dapat 30 years, hindi na inintindi, 59 years later, talaga layo na ng capacity niya. So, bakit hindi natin pakikinggan? Merong offer yata na baka gusto nila magpatakbo nito. Gusto kong makita rin kung totoo yung sinasabi nila, napokor kumikita sa Mindanao. I doubt that. No? Yung binigay sa akin kasi para bang parang yung bottom line versus I really want to see the details. Yung baka kumikita yan dahil maraming gastos na hindi nila kinonsider, pinasa sa national government. Thank you, sir. Pero gusto mo lang, in short, no, hindi lang mapanatili yung mga nadyan na facilities, gusto mong dagdagan, gusto mong makuha yung kabuuan ng kakayahan nila para meron kang energy pang support ng increasing economic activity in Mindanao. Thank you, sir. Thank you. Sir, the next question will come from Weng de la Fuente of Net25. Weng? Good afternoon, sir. Sir, tama ho ba kami ng pagkaunawa, the government doesn't want to subsidize yung presyo po ng kuryente in Mindanao? Doesn't want to subsidize. It's actually subsidizing to a degree. No? Yung katulad ng 2.6 billion na repair ng Agus is being subsidized. Yung Baloi na floodplain for the dam, DPWH project yan. Yung, and then I can go on and on. Pero it doesn't want to subsidize. You know, subsidy is parang hindi masyado maganda strategiya ang subsidy. Okay. For instance, bigyan ko kayo ng subsidy na sample. Pagkaintindi ko, sa Indonesia meron sila subsidy ng fuel. Okay. Yung ang debt nila is something like, sorry, I'm getting this from memory, no? I'll have to ask the Secretary of Finance, pero mga 1.3% of GDP. Just to maintain the subsidy, no, the current levels, tataas to over 3. Parang doble yung debt nila. Contrasted to GDP. So, pag sinubsidize natin yan, may pagkukunan tayo. At saan natin kukunin yan? Number one. No, number two, yung ini-encourage natin na imbis na magtipid doon sa hindi essential, pag artificially low, di dadami yung kukonsume mo. So, babalik yung problema natin dito na paano ba natin i-generate lahat ng kailangan na yan? Yung difference between generating charge and what is passed on to the consumer, gaano kalaki ba yan na indefinite, di ba? At pag binigay mo na yung subsidy ganong estilo, pag dumating yung punto na kailangan bawiin, aal mo siyempre yung taong bayan. So babalik ka na naman doon na merong opportunity loss and costs. Yan, for instance, meron tayong something like in the 1.8 trillion budget, we have something like 400 billion that can be allocated. The rest goes into personal services, maintenance, operating, etc. Yung 400 billion will probably be the source of where we will get the subsidy. Now, that will translate into losses for roads, for airport upgrades, for irrigation, for schools, for health services, and so on and so forth. So, subsidy might not, ang hinahabol natin dito is to keep on driving to make the power rates reasonable. And the first step really has to be an excess of generating capacity that will foster competition. That is already existing in Luzon. We have something like 2,000 megawatts of surplus and about, sorry, hindi ko maalala precisely kung 400 or 600 megawatts for the Visayas. Sir, last Friday po yung mga local governors po sa Mindanao, they said na magsasubmit sila ng manifesto against the privatization of Pulangi and Angus. And I will read it. But when I was there, and I saw several governors, none of them told me that. How would you appease po yung mga local